Hello guys, nakakita na ba kayo ng kaninang kulay blue? Ito ay ang bulaklak ng ternate. Ito ay masustansyang alternatibong pangkulay sa mga pagkain sa paggawa ng ternate blue rice. Ang ternate ay ilang uri ng legumes. Dahil ito ang mga ugat nito ay nagkakaroon ng bakterya na tinatawag na rhizobia na nakakatulong sa pagkaroon ng mas delikat kalidad na lupa dahil pinapataas ang nitrogen content nito. Hindi masila na alagaan ang ternate. May panahon na nag-iba ang kulay ng mga dahon lalo pa pagtag-init ang panahon, pero hindi sali ito ng pagkamatay. Muling nagkakaroon ng bagong dahon, tapos mangyayari ito. Ang ternate ay nagmula sa mga bansang Southeast Asia sa ating kontinente. Mas una nakilala ito sa Thailand, Vietnam at Indonesia. Mahaba ang listahan ng mga benepisyong pangkalusugan. Ang ternate, ang ilan dito ay nagpapalakas ng ating immune system at nagpapataas ng ating memorya at alternatibong nagpapababa ng ating timbang at natural na paracetamol. Ang ternate, ilang libong taon din ang nakalipas mula nang gamitin ito bilang luna sa sakit ng ulo at sobrang pagkapagod at pananakit ng mga kalamnan. Nakakatulong din ito sa kalusugan ng ating puso at pinipigilan ang paglabo ng ating mga mata. At pinipigilan din ang pag-agarang pagputi ng ating mga buhok. Alternatibong medisina din ito para sa may sakit ng diabetes. Tinuturing din ito na preventive siya o nagpapalakas ng sexual sa mga babae. Ang ating nabanggit ay ilan lamang sa mga benepisyong pangkalusugan ang ternate. Ano ba maaaring gagawin sa bunga at bulaklak ng ternate? Ang mga bunga ng ternate ay maaaring isama natin sa mga lutuing gulay tulad ng chicharon at baguio beans, at ang bulaklak ay isama sa salad. Isa sa mga kasikat na recipe ng ternate ay ang paggawa ng blue rice. Paano ba ang paggawa ng blue rice nito? Kumuha na bulaklak nito at ilagay sa kasirula at ilagyan ng mainit na tubig hanggang lumabas ang kanyang kulay. Huwag kalimutan hugasan ng maigi para ang mga alikabu o lumi na kumakapit sa mga bulaklak ay matatanggal. Pwede rin itong gagawing juice. Ilagay sa pichel ang bulaklak at buhusan ng mainit na tubig para lumabas ang kanyang kulay. Pagkalipas ng ilang saglit, tanggalin ang mga bulaklak, ibuhos sa baso at may juice ka na at may blue rice ka pa. Bukod sa natural, masustansya din ito at ligtas ikumpara sa iba't ibang inumin. Dahil ang ternate ay COVID-free, maglagay ng bulaklak ng ternate sa sil at lagyan ng yelo or ice ang tubig at meron ka ng ternate juice. Kung gusto mo, lagyan ng kalamansi, mapapansin mo, unti-unting magbabago ang kanyang kulay. Ito, ngayon, may ternate juice ka na. Ito ay ilan lamang sa preparasyon na maaaring gawin sa ternate. Ang bulaklak ay maaaring isama sa salad at maaaring upang ang kulay sa iskindi at kung ano-ano pa. Thanks for watching. God bless. So much, guys. Maglagay ng ternate juice sa baso. Ready na siyang inumin.
Kung gusto mo naman, haluan. Haluan mo siya ng kalamansi or lemon. Ilagay mo kasama ng ternate. Kaso lang nag-iiba ang kanyang mga kulay, ang kanyang kulay. Kung gusto mo lang nalagyan ng kalamansi, mapapansin mo unti-unting magbabago ang kanyang kulay nito. Ngayon may ternate juice ka na, may blue rice ka pa. Yan. Ilan lamang sa preparasyon na maaring gawin sa ternate. Ang bulaklak ay maaring isama sa salad at maaring gawing gulay. Or pwede man i-gulay sa mga ice candy at kung ano-ano pa. Yan ang benefits ng ternate flowers. Yan, isang gamot sa diabetes at nagpapababa ng timbang at gamot din sa puso at nagpampadagdag ng memorya. Yan ang benefits ng ternate at ito'y isang gamot din sa sakit ng ulo. Yan, hanggang dito na lang guys. Yan ang benepisyong makukuha natin sa bulaklak ng ternate. Yan. Thank you so much for watching guys. Ingat, God bless, and keep safe everyone. This don't forget to like and share and subscribe my YouTube channel guys. Thank you so much. God bless everyone.